Good morning! Nagluto lang ako ng pinaputok na tilapia. Nung natikman ko kasi ito, nagustuhan ko ang lasa. Ilang beses na rin ako nakapagluto nito. Dati hindi ko kinakain ng celery kasi ayoko yung amoy at lasa niya. Pero ngayon gusto ko na ito, lalo na sa pinaputok na tilapia. Ginagamit ko rin ito kapag gumagawa ako ng juice. Hinahalo ko sa carrots at saka sa cucumber. Marami ring version ng pagluluto ng pinaputok na tilapia pero ako, ito yung mas nagustuhan ko. Nagpainit na ako ng mantika para iprito ko ang tilapia. Nilinisan ko lang siyang mabuti at pagkatapos nilagyan ko lang ng asin. Pagkaluto ng tilapia, iset aside ko lang muna at habang pinapalamig ko ito, maghihiwa muna ako ng iba pang kailangan ko. Gagamit lang ako ng 3 kamatis, hiwain ko lang siya at pagkatapos, aalisan ko ito ng mga buto. Ganyan lang kaliliit ang ginawa kong gayat sa kanya, so depende na sa inyo kung ano ang gusto ninyo. Pagkatapos ko maihiwa ang mga kamatis, ilalagay ko muna sa isang lagayan at pagkatapos maghihiwa naman ako ng sibuyas. Isang sibuyas lang ang ginamit ko, medyo malaki na rin kasi ito at hiniwa ko lang din siya ng maliliit. At pagkatapos ko mahiwa, ilagay ko lang ulit siya sa isang lagayan. Maglalagay rin ako ng luya, pero maliit na luya lang yung ilalagay ko. Pero depende na sa inyo kung gusto niyo maglagay. Yung iba kasi hindi gumagamit ng luya. So ayan, ginayat ko lang din siya ng medyo mas maliliit lang. Set aside lang ulit pagkagayat. 2 tangkay ng celery yung binili ko. Gusto ko kasi mas maraming toppings kaya maraming sahog yung ginamit ko. Alisin ko lang yung dulo at hiwain ko ito ng medyo maninipis. Tinamihan ko ang celery kasi ang bango nito kapag naluto na. After ko mahiwa ang tangkay, hiwain ko lang din ang maliliit yung dahon nito. So ayan, ilagay ko lang ulit siya sa isang lagayan. Pagkatapos ko na mahiwa lahat ng mga kailangan ko, pagsasamasamahin ko naman ito sa isang mas malaking lagayan. At syempre, titimplahan ko naman ngayon siya ng paminta at saka ng asin. Pamintang durog yung ginamit ko, yung pinimpino at saka iodized salt para walang buo-buo. Haluin lang mabuti para mag-combine lahat ng ingredients na ginamit natin. So ayan, pagkatapos ko siya halu-haluin, pwede na natin siyang ilagay sa tilapia. Gagamit tayo ng aluminum foil yung kayang takpan yung buong tilapia. Dahil ibabalot natin ang tilapia kapag nalagay na lahat ng ingredients. Maglalagay rin ako ng mayonnaise sa tilapia. So depende na sa inyo kung gaano karami ang gusto nyo kasi ako gusto ko mas maraming mayonnaise. So ayan, spread lang natin mabuti hanggang makover na niya yung buong tilapia. Tabi ko lang muna sa gilid dahil ilalagay ko sa ilalim yung mga sangkap. Yung kalahati ng ginawa kong sangkap, ilalagay ko sa ilalim at yung kalahati naman ipantatoppings ko. Ilalagay ko lang yung tilapia sa ibabaw at yung may part ng mayo, yun yung ipapailalim ko. Maglalagay din ulit ako ng mayonnaise sa kabilang side naman ng tilapia. At pagkatapos ay ilalagay ko na lahat ng toppings na natira. So ayan, pag nailagay ko na lahat, dahan-dahan lang balutin yung tilapia para hindi malaglag yung toppings niya. Tupi-tupiin lang yung dulo para hindi siya mabuksan. Kasi ipiprito pa ito pagkatapos. Ganyan lang yung pagbabalot na ginawa ko sa tilapia. Diyan ko lang ulit siya iluluto sa pinagprituhan ko ng tilapia kanina. Binawasan ko lang siya ng kaunting mantika. So ayan, takpan lang, parang nai-steam lang din siya. Lulutuin ko lang siya ng 3 minutes so yung apoy mahinang-mahina lang. At after 3 minutes, babaligtad din ko siya para yung kabilang side naman yung maluto. Lulutuin ko lang ulit siya ng another 3 minutes at pagkatapos nun, hahanguin ko na ito. Pero syempre, tatakpan ulit natin ito. Pero kung gusto nyo na lutong-luto yung sahog niya, dagdagan nyo pa ng ilang minutes. Sa akin kasi okay na yung ganyang luto. So ayan, medyo matagal lang ng kaunti ang proseso, lalo na kung marami kang lulutuin, pero sulit naman yung lasa niya. Ganyan lang ang pagluto ko ng pinaputok na tilapia. At dahil luto na yan, maghain na tayo. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.